respect nila sa akin as choreographer. So hanggang ngayon, pag dumarating ako, love na love nila na nakikita nila ako. Oo, namumiyak pa ako. Nakakasama nila ako sumayaw. Totoo. Sobrang proud lang sila. Pero kudos pa rin sa inyo kasi ang hirap nung puro babae kayo, una sa lahat. 'Di ba? Totoo Yung po. mga nakakasama kong babae sa show, Yes hindi po. rin laging harmonious ha. Yes po. Mas maraming chaos ha. Pero kayo ang dami nyo pa, lahat kayo babae. Pero Intact, namamanage nyo yung ganyang harmonious relationship. Given the Saka fact. lahat ng sex ba may disiplina. Yun ang kagandahan na iniwan sa amin ni Miss Joy. Grabe ang disiplina nila. Nagkaroon sila ng DC7. Saan ka nakakita ng gano'n na dance group sila before, sa noontime show, sa likod lang sila, hindi pa Totoo. sila bida. Diba? Tapos nagkaroon na kayo ng mahabang series. Yes, Ilang totoo. seasons ba yan? Hindi ko na alam. 20. Diba? Oh, kala ko nga 19 lang. Parang Ang dami. Grabe, 8 years no? na kami. 8 years eh.